dagan si tatay. Ala, ako. Ay, dapat ka rin yun. Tangin, at mga kabili. Bye. Grabe, din. Marino, takot. Ako na daw damit! Sige, ako na dyan, halika na dyan. Marinig dito. Ampangan si Ma, ampangan! Ha? Ano man gano'n ni Camus ay ni Al... Kadang kalau butuh dimuntah mo. Ma, maturo ka? Maliligit sa iba. Aroy! Leonardo, mas maling magunting. Grabe, oh. Hello, John! Tawag tindakan dua. Sinipaso, kalimaw! Kalimaw! Pinasa ko si Tulo. Napunta ka na ba? Para buwa! Natamay na lang! Ay, di pa Sem. Kamu. Wala na naman. Ikaw na! Sige nga. Ikaw, TV? Oo. Ay, hindi ka na igwa. Wala. Tanga ka? Ay, gusto ako. Minsan. Ano ito minsan? Ano, natin ang sige. Ah, dito ko na! Pinsalan! Jalan niya. Intermediate na tanga. Sing, patay. Malapit na lang. Ikaw may mortality? Bata ka na sila. Oh, good. No, wala. Kaya ino itong mga ikaw ito. Pagkain ko na kayo. Uningin dyan?
tawagan Argon. Takot mo na Argon. Hindi ko. Ano dyan, Argon? Sumari na di ko. Takot. Wala kayo ni Ben? Bawal mo na. Putik man. Ano Ben mo? Yung dami. Takot. Ilang nakapagod. Wala na cold din. Hindi ko siya nagadaan. Kaya ano yan ano ang siko. Di ba na nakasta? Ha? Nakasta. Kamunduan, kusinid. Dengar ka na ay simin ha. Turog no, Argon. Aron! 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 Yun ang arme. Ay, pag magbiray. Ika na ba nun? Bye. Ika na? Ako, magbiray. Are. So, pwede ako na sinakatong taka. Tanga ka na ni Ben. Sino akong bidyo? Yun, deserting dyan. Ano yung bidyo ko? May cool down. Hindi mo na yun, hindi mo cool down. Tama ka? Kasi kasabayan si Ano? Wala ba siya ka? Malag, din nga kapindot sa ulti. Din nga kapindot sa ulti. Hindi ko sa dokwento. Lagi na. What are you doing there, Mabro? Mabro, what are you doing? Huwag yung kamuti ko. Yung bata ko. No. Nagparang ko lagi. Isang big item. Hindi. Makapin ka lang. Daw, nagdiritig-titing ito. Nagbulan. Ben, Ben. Dudipin-dating nga ito, nagdidipins ko. Uli, ito, ano? Kumabagay ni Jipin. Bubo talaga. Binabakan na itim yung ano. Ay, Judy. Pare, isigang para pagkatakotan ano now? Ano dig? Sumali na ako ginapanok pa? Unigrad! Ano, bakla, nakala. Ano